maglubat yan. Mas gusto nyo may maliwanag? Pauwi na kami mga tulit sa accommodation. Galing po kami sa overnight on duty. Alright. Yan sila nang gagaling. Ayan. Tayo'y ready na rin tayo para kaso ililigpit pa namin itong mga gamit dito. Bagong vlog naman po tayo. Magandang hapon po sa inyong lahat. At kami ay magsi-sit up naman po kami ng bat detector, di ba? Yan, mag-sit up kami ng bat detector. At mag-ano kami dito mga tolits. Magdamag kami dito sa lugar na ito. Ayan o. Magdamag po kami dito. Nandun yung buong team na po yung nandito mga tolits, pero kami lang yung magdamag dito, yung sa aming company. Yung mga RS at consultant ay uwi yan sila mamaya konti. Kami lang dito ni Pau at ni Anggi, si Jomar, ako at isang guide na taga barangay, pero hindi lang siya guide, no. Yung lupa na ito sa kanya po to dito. May kwento po pero di natin alam ang buong kwento, kaya di na natin ikwento yung aming guide. Basta ang ano dito matulit, siya ang may-ari sa lupang ito. Napakalawak nito matulit, 75 hectares yung lupa na ito. At yun, at dito kami mag-sit up ng bat detector. Aray ko. Ayan o mga tolits, may unggoy doon sa taas o. Ayan o. Umakyat. Mga unggoy nandoon yung iba. Ayan o. Talagang nakatali Bago yan siya, bago? Yes po. Kaya pala. Ayan ang mga tolits, nandun si Jomar. Hindi madilim yung camera ko sa taas. At dito kami sa area na ito. Ayan. Alright. Dami ng ibon Anong ibon yan? Ito si Miss Anggi, si Angie. May kwento yan mamaya. Tawag na sa akin ni Kuya Emerson, Miss Ann. Mas maganda pa, no? Ann? Pwede Ann, pwede G, Miss G. Di ba mas saan ka doon? Mamili ka doon. Ann at saka G. Angie. Sa Angie pala. Mamaya mga tolits, abangan nyo yung kwento ng buhay ni Angie sa Pangasinan Stories. Yung karanasan dito sa Pangasinan. Hindi yun, Halloween special. Halloween special daw. Yung abangan nyo yung kwento. Magkwentuhan kami pag kami na lang apat ito para nakakaano yung kwento, para nakakatakot ang kwento. Dito tayo sa Bangin. Bangin na po ito matulit. Ayan o. Bangin at Madamo. Ayan o, dito sa
ang oras po natin ngayon mga tulis no ay alas oras ano na 4:50 na ng hapon. 4:50 na ng hapon mga katolits. Medyo maano na ito. Medyo malalim-lalim na po ito mga tolits yung bangin na ito. Medyo malalim-lalim na. At dito daw tayo. Akyat daw tayo dito sa taas habang maliwanag pa. Yan o. Dito tayo. Uy. Yan o matuloy o. Ang gubat o. Diyan sila nagpunta. Yung mga kakahuyan na yan. Yan po yung kanilang tinitingnan nila, kanilang binibilang. Tinitingnan lang po matuloy. Hindi yan binibilang. Tinitingnan nila kung anong klaseng kahoyan dyan. Okay po matuloy. At di tayo wag na tayong pumunta dyan, baka may kung sa Bisaya pa na ibanakon diha ba na halas aray ko. Medyo madamo kasi mga tol yung paligid diba? Medyo madamo siya, kaya wag na tayong tumuloy. Dito lang tayo, baka nga may ahas dyan sa damuhan na yan. Dito lang tayo. Banakon hindi pa rin makita si Jomar, malabo. Diyan nakakabit yung bat detector. Yan ayan na sila okay na yun siya. Okay sit up na yun. Babalikan na lang natin ulit mamayang gabi Para i-check kung gumagana pa. Paano yun kung maglubat yung cellphone? Yung isang phone po may mga extra na tayo. Tatlong cellphone yung Galing yan sa office? Yung isa sa akin, yung dalawa sa office. Yung binagay doon sa office yun. Yes. Yun yung mga yung pictures na yan. Paano yun kung Cellphone. wag naman? Hindi naman siguro. Yun nga. Madilim. Hapon na kasi. Welcome to my guys. Set up? Napicturean ko. Tapos dyan, saan ulit tayo? Wala pa, hindi ko alam kung saan. Doon sa pinuntahan na dyan. Excuse me po. Oo. Ayan kumakaway yung mga artistahin Siyempre, mga bigatin, walang bigat. Ayun lang. Mga bigatin. Yun ang mga tol, so dalawang sasakyan kami na dito. Pero yung van uuwi na yan mamaya. Pupunta na yan sa accommodation. Kami dito may iwan. Yan si Kuya Rolly, aming kasama dito sa Wala ba kayong interviewin kuya dyan? kasamang mamaya magdamag. Si ano po sir, si Anggi po sir, mamaya interviewin namin. May karanasan si Anggi na hindi daw. Pag tayo talaga may dumaan sa likod.
na hindi daw ka nais-nais. Hayaan mo yan, dumadaan lang pala eh. Mahirap lang dumaan, tapos akbayan ka, tara sama tayo. Yun ang mahirap doon. Ipagkilala lang. Oo, dumaan lang na makipag-usap lang, kasapin mo lang. Di ba, kuya? Oo. Di ba sabi mo, pag meron, kausapin lang? Kausapin mo. Oo. Pupunta gabi na. Ganun lang sir no. Mga katulits, yung isang sasakyan. Ay, walang yaka. Andyan ka na naman, demonyo ka. Andyan ka na naman. Yan. Yan. Yan po mga katulits. Balik na sila sa balik na sila sa accommodation. Kami na lang dito maiwan. Hanggang madaling araw mga katulits. Yan. Paano pag naiihi tayo? Saan tayo magkatabi-tabi? Sa baba. Ay, kuya, first time ni Anggi mag-sampling na ganito. Oo. Oo. Yan pag-aralan mo kung paano ka umihi na umawot ng magdamag. Hindi ka pupups ng ano. Oo. Yung poop siguro kaya ko yung ihi. Ay yung pops mahirap yung kasi matagal. Kuya, nagawa kayo na nagwawa kami for 2 araw ako hindi pupups. Yung ihi, madali lang. Shhh, pag ganun tapos na. Yung popo, mag ano-ano ka pa. Oo nga eh. Yung ihi kahit dyan lang tabi-tabi. Oo. Grabe yung pigil ko talaga nung first time ko mag-air nun sa may pups ko nun. Wala. Pagkababa ko, patagal ko sa bahay. Yan po mga tulit sa Libangan. Lalaro sila ng braha. May ano pa kami dito, may bonfire pa kami dito mga Katolik. So, di ba? Oh, sila. Punta nga dito pa para magawin ko itong thumbnail. Ganito pa. Ganda daw pa. Yeah. Ako lang yung nakapost. Si Jomar nakaubad pa. Uy, ay kita Jo. Ay, nakita si Jomar. Ayan. Ayan. Ayan pala. Mm. Huwag kang maniwala dyan. Ayan po matulit. So, dito kami. Tingnan nyo paligid dito. Ang dilim-dilim na matulit. So, di ba? Ang dilim oh. Oh, di ba? Ang dilim ng paligid. Alright. Oh, yan oh matulit. Ang dilim ng paligid. Yun mga katolits no. Gabi na, dilim na oh. Madilim na ang paligid mga katolits. Yan oh, madilim na ang paligid. Wala na makita halos. Ito na lang at kanya-kanya na sila ng pwesto. At anong oras na? Alas 6 pa lang no? 7. 48. Ha? 67. Oh, 6. 48. 6:48 pa lang mga tolits. Pero ang dilim na dito. Magsisibin pa lang. Okay po. Daming gamo-gamo oh, pag may ilaw. Nakakain tuloy ako gamo-gamo. Sarap pala yun. Yan po na matulits. Nakakain ako ng gamo-gamo dahil dito sa ilaw ng ating camera. Okay po no matulits. Maya na lang. Ito muna yung update natin. Ayan mga katulits. Oh, maghanap kami ng palaka. Ayan si Anggi, si Pao nandun sa harap, si Jomar. Ayan po tayo. Titingnan namin yung matulit, titingnan namin yung detector. Ayan, madilim. Ayan, iharap natin yung ilaw sa
harapan ando no matulad so kitang kita yung kuan. Every ilang oras ba yan? 12 hours po. Hindi yung ano ba yung bawat chicken natin Dalawa? 2 hours? Every 2 hours pala. Hindi tayo makatugan nito. Ha? Katog 2 oras po. Tingit-ngita ba rin agiana eh. Pag akong atubang ang kamera sa naong silaw. Yan ang matulit to. Yung mga ladies natin matatapang. Matatapang yung ladies pero pag kwento ni kuya na kapre na takot kanyang tayuan si may kapre daw dito. Ikaw na, Jomar? Ayan o matulit sa yung andun sa taas yung bat detector yung may ilaw oh. Tama ba yun? Umiilaw? Oh. Check mo lang ko yun. Ayun, sige ako Ayan na yung may orange. Ayan nga, yung parang may umiilaw ako nakikita dito. Yung ano yan? Yung chain? Uy, si Kadena? hindi na ba yun? Ilaw yan. Ayan o. Inaakyat pa nga tolits. 41%. Inaakyat. Ayan o, nandun, dalawa. Ayun. Oops. Yeah. Okay na. Okay. 2 hours. May ano lang ulit 2 hours. Ayan, okay na. Sinilip lang. Sinilip lang namin mga tolits. Op, Mga 10. op. Wala, ikaw susundan ko ah. Ah, Susundan ko. sige. Ano ba yung daan? Makita yung daan eh. Bakit di ko kanuha? Oh, ba't parang humaba yung inapakan natin? Ge? Kuya. Aw. Gumamos ako eh. Madilim. Ayan o. Ha? Ayan si Anggi sa ating likod o. Oh, kaway, kaway, kaway. Madilim. Naka 4 minutes na pala to ah. Ayan na, wala ka lagi. Okay. Lapit na tayo. Ayan si Anggi, kitang kita si Anggi kasi nakaputi. Kaya talaga ako nagputi. Okay, kahit. Ayan o, matulit sa madilim no. Madilim yung paligid oh. Pagharap sa atin sobrang silaw kaya ano, sobrang silaw pagharap sa atin yung camera. Hindi tayo makakita sa daan matulit pag ating iharap sa daan, iharap sa mukha yung ilaw. Alright. Good morning mga katolits. Magandang umaga po. Maga na sa wakas. Thanks God. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan po at ito naman yung paligid. Tingnan yung paligid dito kung ganitong oras. Sobrang lamig. Malamig dito mga tolits. Malamig na malamig. Hindi tayo
nakaka-idlip. Idlip kunti-kunti lang dahil malamig at malamok. Malamok ang paligid, malamok. Ayan o. Morning kuya. Kala ko tapos na eh. Ayan. Tayo. Doon po yun, yung mouse trap. Ay, mouse trap, yung VAT detector. Andun o, matulits. Andun sila. Yun, ang baba ng ubo nyo. Ayan po mga tolits. Tayo. Lamig. Nag-ano tayo sa ating mukha mga tolits kagabi dahil masyadong malamig ang paligid. Alright. Oh. Okay po, maya konti magkape tayo. Yan po no mga tolits. At tingnan natin sila doon kung kanila na bang nililigpit. Ang ganda ng paligid mga tolits oh. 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 Ayun. Doon pala sila oh. Doon pa sila pala yun. Oh. Doon siyang tatlo oh. Ayan. Oh. Ano kaya tinitingnan nila dyan sa itaas? Ayan sila. Alright. Tapos na kaya o hindi pa? Anong oras na ba mga katulits? Hindi ko dala yung cellphone ko. Hindi ko maano kung anong oras na. Ayan. Alright, dan si Kuya, yung guide namin. Oh. Saan sila nagpunta? Saan sila galing? Yung Chachlo na yan. Ayan. Hindi pa yata. Tapos na ba? Tapos na. Kinuha na nila yung ano doon. Kinuha na nila. Ayan. Yung tatlo. Saan kaya yan sila nanggagaling? Ayan. Matuloy tayo ay ready na rin tayo para kaso ililigpit pa namin itong mga gamit dito. Binaliktad na lang natin itong damit matuloy. So yung ating long sleeve sa ilalim, yung ating damit dito si babaw, si paano ba ayan, liligpit natin tong trapal. Jo. Liligpit. Ayan, tulit liligpit na siguro kami. Haba na yung aking kuan. Mahaba na. Makati. Ayan. Alright.
Yan po no, matolits, umaga na at nagliligpit na po tayo dito ng pakunti-kunti sa mga aming mga gamit na nandito matolits, at sila Pau at Anggi nagliligpit na rin yan sila at may tinutupi-tupi sila dyan matolits, at ako ay niligpit ko yung mga basura at nilagay ko dyan sa gilid para hindi siya nagkakalat at hindi siya ikalat ng mga dugi. May mga aso dito mga tolits kasi doon sa unahan may caretaker dito sa lupa na ito, may bahay sila doon at may mga alagang aso, kaya di pwedeng pabayaan siya dyan na nakalagay sa pakalat-kalat dyan. Kailangan din natin iligpit at nilagay natin sa garbage bag, at mamaya pag dumating yung van, yung isang kasama na namin, sila ang mag-ayos, at yung ibang gamit lang dyan matulad ang aming ililigpit dahil yung aming dadalhin pabalik ng accommodation. Yung iba dyan, mga duyan o lalo na yan trapal, dyan lang yan siya dahil gagamitin pa yan mamaya sa mga team ng Pauna. Babalik sila dyan at yan yung pipistuhan nila, kaya hayaan lang namin yung dyan, yung mga duyan at trapal. Diyan po sila magtambay mamaya. Ito din po kasi sila nagtambay matuloy at kami ang pumalit. Dahil umuwi sila sa accommodation, kami ang pumalit. At babalik sila dito sa area na ito at kami naman po uuwi. At mamayang hapon, alas 3, at magganito rin kami mag-overnight para sa bat detector, pero hindi na po siya dito matulit, sa ibang area naman, same barangay pa rin pero sa ibang lugar na ibang area, hindi na siya dito. Siguro doon na sa medyo malapit-lapit na sa kabahayan yung aming lilipatan, at abang-abangan nyo na lang yun mga katolits sa susunod nating vlog kung saan po tayong lugar. Okay po no matolits, kasi lagi na mayang naka-update kung saan po kaming area dito sa ating YouTube channel para malaman natin sa mga area kung saan kami nakarating, para kung may itanong, mai-review po natin yung mga video natin na nandoon tayo sa area. Okay po no matolits, at hintay-hintay lang kami sa kanila bago kami umalis. Ayos na yan at nakaligpit na rin sila Pau, Angie at si Jomar, si Kuya yung aming guide. Nakaligpit na niya itong aking hawak mga tolits. Saging po yan na ating pahinugin. Iuwi po natin ng Manila yan mga tolits. Ayan o, saging o. O, diba mga tolits? Marami yan. Iuwi natin ng Manila yan mga tolits. Okay po, yan si Kuya. Isasakay na po natin yan sa ating sasakyan. O, yan. Yan si Kuya yung aming guide na taga official din yan siya ng barangay Matulid. Siya po ang may-ari sa hektarya na ito. Mali yung aking binanggit kanina, 75 hektar yun pala, 72 hektar lang mga tulits yung lupa niya dito. Yan, napakalawak dito mga tulits yung lupa ni Kuya Rolly. Kuya Rolly po ang pangalan niya mga tulits. Okay po no matulits, at update na lang po tayo maya maya. Alright, ayan si Pau, at ready na rin po yan, at pauwi na rin kami sa accommodation. Ayan, tara let's go. Oh, ano yung bit-bit ko dyan? May bit-bit pa pala ako dyan mga tulits. Ano kaya yung bit-bit ko? Hahahay, bit-bit ko di ko alam. Basura yun mga tulits, at ilalagay doon sa trash bag na ating niligpit kanina. Basura po yan, ating dinampot doon sa gilid ng sasakyan. Yung iba ilalagay natin dyan sa garbage bag para sama-sama sila dyan, para pagligpit mamaya ng aming mga kasamahan, isang bitbitan lang. Ayan si Jomar. Ano Jo? Ba, pogi-pogi ni Jomar oh. Ayan si Jomar oh.
Naglurat ang mata ni Jomar, o lurat kay mata, oh. Nandun po si Anggi, nandun po ako. Ayan. Kumakaway-kaway pa si Miss Faulin, si Pau. Ayan, oh. Ano kaya yung aking pinupostura-postura dyan? Action pa ako. Okay po, no, Matolits. Dito na lang muna. Nangamot na ako sa aking suwang kay haba ng aking balbas. Kati-kati. Ilang araw po kami dito. Okay po. Yan po mga katulits. Lumabas tayo kanina mga tulits dahil hinatid natin si Kuya Ruli, yung aming guide. Hinatid kanina. Hinatid ko sa kasi may duty yun siya mga tulits. At may ano yun sa barangay, kaya hinatid ko muna at babalikan ko na sila ngayon dito sa area na ito mga tulits. Yung paligid dito. At mamaya uli mga tulits magano kami, ganun uli, mag-bat detector uli kami, magdamag uli. Uwi muna kami ng accommodation para matulog dahil puyat kami. At yan o, tayo sa paligid. Alright, yun, tingnan nyo yung ano dito matulit. So diba ang ganda na. Dali lang mga tulits, no? Hey.
na tayo mag-sit up mamaya? Wala pa. Mag-send na lang daw. Yung dalawang asawa ni Kuya na naghintay sa kanya eh. Lupit ng guide namin mga tolots. Habang nung nantay ko ni tatay. Dalawa asawa. Magkasama sa isang bubong. Jokester din si tatay. Kaya pili ko dalawang asawa. Dalawa ang napi. Daming camping oh. Kapain. Dala kaya ito ng isa. Pwede rin ito. Saan dito? Yung Yun, cute no? naman yun. Tapin white stripe. Yun oh. Yun oh. Ang ganda. Sakto. Sakto na yun oh. Sakto na yun sa Bias kuwan. pala yun. Nagpagawa pala si Kenneth dito ng bahay para daw pala sa mga contractor. Dito. O yan o. Yung ano na yun o. Bakit nabaho ah? May poultry. Sumingaw. Grabe si Joe. Yun mga katolits no. Andito na kami sa accommodation. Yan po yung sasakyan. Ito po yung isang sasakyan na rent a car. Naghintay lang ng go signal yan sa kanilang lakad. Kami ay magpahinga muna, matulog muna kami. Nila Jomar, ako, si Anggi at si Pau. Ayan po no, matulits at relax muna tayo sandali. At maya mag-i-edit pala tayo matulits bago tayo matulog. Mag-upload muna tayo ng isang upload bago tayo matulog mamaya mga tolits no. At magpahinga rin tayo tapos maligo. Yan po, at ito po yung paligid dito sa accommodation kung saan po kami nanunuluyan. At ayan, malaki po yan. At lagi nyo naman po ito nakikita sa aking mga vlogs ng mga nakaraang mga buwan. At dito kami pabalik-balik. Pag maramihan dito po kami, pero pag kunti lang, mga 5, 3, 4 doon sa Casa Camba Hotel. Ito naman Villa po ito dito mga katolits no. Ayan po no. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog mga katolits. Tayo magpapahinga na at tayo mag-i-edit muna, mag-upload muna tayo ng isang videos at edit. Mayroon itong video na to matulit kasama kahapon. Bali dalawang upload kahapon mula umaga hanggang hapon, tapos yung kagabi. Yan po no matulits. Maraming salamat po sa inyong lahat sa mga patuloy na nag-nood sa ating mga video. Maraming salamat po sa mga solid natin na subscriber. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Magandang umaga po sa inyong lahat. God bless us all. Bye bye.